Hello, hello guys. Welcome po sa Motor Kalikotero at ang Kalikot vlog number 1 namin ay two-way alarm system installation sa Suzuki Skydrive. So yun na nga po, so disclaimer lang po namin na do it at your own risk. So kung hindi nyo naman po kayang gawin, yung pausundan yung mga instruction namin, pwede nyo naman pong ipagawa sa trusted mekaniko ninyo. So huwag na natin patagalin to. Simulan na natin. Let's go! Natin baklasin to. Dito kasi tayo magwa-wirings. Dito sa bandang to. Kailangan natin iwain yan para ilagay natin yung mga wire ng ating two-way alarm system. Ito. Ngayon, kukuha lang ako ng or blade. Is that amazing? Gamitin natin two-way alarm. Yan. Tapos ilalagay natin itong two-way alarm na to dito sa compartment niya para hindi mapasok ng tubig or mas safe siya. Okay. Ngayon, papasok na natin itong wire. So natin ngayon ilulusot to dito para mailagay natin dito. Siyempre, ilulusot natin to dito. May butas kasi siya dito. Ito. Ayan, nakita niyo yung butas. Doon natin siya ilulusot. Pero bago natin ilusot, kailangan muna natin tapalan ng electrical tape para hindi siya mapasok ng tubig. Ay, mamay, papakita ko sa inyo. Hindi siya mapasok ng tubig. A few moments later. Kami ng malakas na ulan, kaya hindi kami nakakapag-wiring. Ayan. Ayan, okay na. Nahinto tayo mga kamoto kalikotero dahil sa umulan. Dapat ganito na siya ngayon.
Ito. Kailangan yung isil siya. Okay. Ito siya. Nakasealed na siya ng electrical tape para hindi madaling pasukin ng tubig. Ngayon, pagkatapos yung isil, kailangan nyo na siyang ilusot dito. Ayan. Itong dalawang wire na to. Dapat naka-sealed siya para hindi siya magdikit. Okay. Next naman natin itong red. Yung red naman, i-connecta natin to sa pure red ng Skydrive. Ito yung main wire. Ito yung nanggagaling sa battery. Direkta siya sa battery. Okay. Dito na rin natin i-connect na. Ilalagay. Ayaw siyang. Yan. Ayaw niya. Tanggal yung minsan pwede natin gamitan ito para matanggal lang. Yan. Yan. Tanggal na. Okay. Dito natin i-connecta ngayon tong red. Yung positive from battery. Galing sa battery. Yan. Tapos na. Then, sisil na rin natin siya ng electrical. Papakita ko muna sa inyo, humaandar na siya. On natin. Ganyan siya. Nakita nyo, humaandar na. Hindi mo siya mapapatay ng remote. Okay? Tingnan mo, hindi siya namamatay. Kasi, hindi mo ipinenect itong pulsar na to dito. Sa pulsar. Yung kill switch niya, hindi mo ipinenect yung kill switch dito sa pulsar. Turn off ko muna. Yan. Yan, nakapatay na. Ngayon, kukonekta na natin. Okay na. Iko-connecta na natin itong pulsar niya.
So ipapaliwanag lang namin itong two-way alarm wiring diagram para sa Suzuki Skydrive125 na ginawa namin. So kung saan nyo mata-download tong image na to, naka-indicate na sa description yung link. So yung two-way alarm control unit natin, meron siyang 3 major parts. Yung color-coded wirings na meron siyang 8 wires, at yung siren connection para dun sa siren natin, at yung antenna wire, yung magre-receive at magta-transmit ng signal dun sa smart key natin. So paliwanag lang namin sa inyo yung color-coded wiring ng two-way alarm system, no? Or yung two-way alarm control unit. So meron yan 8 wires lang na color-coded. Yung dalawang yellow para yan sa signal light, yung orange para yan sa ignition trigger, yung solid red para yan sa 12 volts positive, yung black para yan sa ground, yung blue sa starter trigger, yung gray sa pulsar or kill switch. Yung pink naman, yan ginagamit yan para sa mga kick operated only na motorcycle. So paliwanag ko naman yung color coded wiring ng Skydrive125. So gagamitin lang natin dun yung 7 color coded wires. Una yung black with white strip, yun yung ground. Yung solid color orange, yun yung ignition key or ignition wire. Yung solid red, yun yung positive 12 volts galing sa battery. Yung blue at may yellow stripe, yun yung pulsar. Yung yellow with green stripe, yun yung para sa starter switch. Yung light green, yun yung sa right signal light. At yung solid color black, yun yung sa left signal light. So guys, paliwanag namin yung magiging connection from two-way alarm control unit papunta dun sa Skydrive125 color-coded wiring. So, una yung dalawang yellow from two-way alarm, ko-connect natin dun sa signal lights ng Skydrive125, which is yung light green tsaka yung solid black. Yun yung right and left. So, kahit magkabaliktad yung connection, kung saan mo may connect yung wire doon, okay lang, walang magiging issue. So next, yung color orange ng two-way alarm papunta din sa kulay orange ng Skydrive125. So yun yung sa ignition. Then next, yung color red papunta sa red din ng Skydrive125, yung positive 12. So yun kasi yung magbibigay ng power o kuryente dun sa two-way alarm para gumana. Then wag nyo rin kalimutan yung solid black or yung ground. Iko-connect natin dun sa ground din ng Skydrive125, which is yung black with white stripe. Then sunod natin yung starter trigger na may kulay blue. Ko-connect natin siya sa yellow with green stripe na wire ng Suzuki Skydrive. Then next, yung gray color na wire ng two-way alarm, ko-connect natin siya sa blue with yellow stripe na wire ng Skydrive125. So huwag nyo kalilimutan na i-connect yan, kasi yan, isa yan sa napakalagang wire na kailangan nyo ma-connect. So may kita nyo dyan sa diagram kung paano kayo magko-connect ng two-way alarm control unit dun sa Suzuki Skydrive. So dun sa video na napanood ninyo kanina, may kita nyo gaano kalinis yung naging wirings natin. So kaya naman namin nilagay yung control unit dun sa pinaka-compartment ng Suzuki Skydrive. So para kasi anytime na masira yung control unit, madali nyong ma-unplug or mapalitan yon. So magiging plug and play lang siya. Kung ayaw nyo nang may alarm, kung nasira yung two-way alarm niyo, pwede nyo siyang tanggalin agad. So hindi na kayo magbabaklas ng play rings, hindi na kayo mag-aalis ng kung ano man. Bubuksan nyo lang yung compartment ng motor nyo, yung bubuksan nyo lang yung motor o yung upuan. Madali nyo nang magagalaw yung control unit at mapapalitan. Kapag may hindi kayo naunawaan dito mga paps sa ginawa naming wiring diagram, pwede nyong i-comment dito sa baba ng video na to.
So, Boss Master Amo Pops, salamat po sa panonood ng Kalikot Vlog number 1 namin about sa pag-install ng two-way alarm system sa Suzuki Skydrive. So, sana marami kayong natutunan, no? O natutunan yung pag-install ng two-way alarm system. So, guys, please like, Comment share, and subscribe. hit mo na rin yung notification bell para laging updated sa mga new videos na ilalabas namin, sa mga new Kalikot Vlogs namin. So, marami pa yan. Stay tuned lang kayo, Pops. Bye-bye!